Hi Aries! Welcome back po dito sa aking channel, Gemma's Cake Tarban Vlog. So ngayong araw po, tignan natin kung ano ang mensahe sa'yo ni Universe Keep in mind po na this is a general reading So hindi po lahat ay makakarelate So be open-minded And sa mga hindi pa po, po subscribe dito sa aking channel Please subscribe na po kayo Hit nyo na yung notification bell Para lagi kayong updated And palike na din po ng ating video Pwede rin po kayong mag-comments Kung ano yung topic na gusto nyo So as of now, wala pa ko nagagawa sa mga request nyo Kasi nga po, uh, laging bumabaha dito sa amin Kaya, yan, limited yung time ko at saka distracted ako kapag meron akong ibang gagawin bukod dito sa daily. So tignan po natin ano yung mensahe sa'yo. Aries, Sun, Moon, Rising, and Venus. Mensahe po natin kay Aries, Sun, Moon, Rising, and Venus. Meron tayo ditong removing negative energy and loving touch. Hmm, yung iba sa inyo could be magpapamasahe kayo ngayon. Pwedeng hindi sa professional ha. Pwedeng sa anak nyo, pwedeng sa asawa nyo, or sa kung sino man tong family members nyo na kasama nyo sa bahay. Aris. Yung haplos nito, pwedeng sa nanay mo. Ayan. Yung haplos niya is mukhang meron siyang ano, rake. Uh, marunong siyang ano ba, yung energy healing or reiki healing yung taong ito kung sino man po itong um sa'yo. sa pwede rin na ako na hawakan ka lang niya ayun ko ganyan haplusin haplusin ka lang niya gagaan yung pakiramdam mo so parang meron hindi mo ma-describe yung feelings may kakaiba dito sa taong to. So, maring meron siyang healing hands. Pwede rin na ikaw yan na Ikaw yung hahawak sa isang tao, tapos sobrang gaan ng pakiramdam niya. So, removing negative energy. So, kung kayo po yun, ang gawin nyo after nyong, ah uh, so, sabihin natin, if, example nga, uh, after nyong masahihin yung taong yon or hawakan kasi baka lumipat sa inyo yung negative energy lalo na kung hindi nyo kayang protektahan yung inyong sarili. Ligo po kayo ng uh, water salt water bath. Tama ba? O yung isang dakot na asin na rock salt yung malalaki yung butel, ilagay nyo po yun sa ipampapaligo nyo para ma-remove or ma-refresh mo yung inyong energy. Okay? Tingnan pa po natin ano pa yung mensahe sa'yo. Aris, pagdating sa iyong trabaho Pagdating po sa career ni Aris, Spirit Guide Kamusta po? Ano po yung energy ngayong araw? Ano po yung mensahe pagdating sa trabaho ni Aris? Aris, Sun, Moon, Rising and Venus, Spirit Guide Pagdating po sa career, meron tayo ditong Ace of Wands Meron tayo ditong Four of Pentacles at meron tayo dito'ng 9 of cups. So meron talaga dito'ng actually yung iba sa inyo medyo distracted kayo ngayong araw. Maaring kayo yung nakakaramdam ng negativities na ito. So as much as possible mag po kayo sa inyong uh, trabaho ngayon. Actually meron namang magandang mangyayari sa iyo dito kasi meron tayong 9 of cups. So maaring sabihin natin meron kang kino na deal, Aris. mako mo talaga siya ngayong araw. Or sabihin natin, makakakita ka ng hope, makakakita ka ng liwanag. So, magkakaroon ka dito ng pag-asa na, ay, alam mo yun na, pwede palang magkaroon ng progress dito sa ginagawa mo. So, umaksyon ka na ngayon pa lang. And huwag mong bitawan kung ano man itong project na ginagawa mo, or kung ano man itong, sabihin natin, uh, deal na inaayos mo. So, tignan po natin pagdating naman sa iyong finances ngayong araw, Aris. Pagdating po sa finances ni Aris Spirit Guide, kamusta naman po ngayong araw? Pagdating sa finances ni Aris, meron tayo ditong 4 of Swords, 8 of Cups, and mayroon tayo ditong The Chariot. So, kontrolin mo lang daw yung iyong finances. So, lagi ko naman pong sinasabi yan sa inyo, hindi ba? Kayo lang yung makakakontrol sa finances niyo and alamin nyo kung ano ba kung kapaki-pakinabang ba yung mga pinagkakagastos niyo worth it ba talaga siya so parang kailangan mong reevaluate saan mo ba ginastos yung pera mo yung iba sa inyo maaaring last month hindi nyo alam kung ano na ba Ay, parang naligaw na kayo nagsusulat kayo pero meron kayong mga hindi na isulat na pinagkagastos niyo so ngayon parang nag-ano kayo nag-iisip kayo saan ko nga ba ginastos yung pera na yun kasi may kulang hindi siya nagtali Mm, mm So, kontrolin nyo po yung inyong finances. Yung iba sa inyo, kung meron kayong sasakyan, ayan, um, tamang pagpapatakbo lang po. Huwag kayong masyadong magmadali. Pwede rin nagagastos kayo ngayon sa gas. So, alamin nyo po, ayan, di ba diba, Eight of Cups, meron siyang mga iniiwan na hindi naman na nagwo-workout sa life niya. So, ngayon, Aris, meron kayong mga bagay, merong mga gamit na hindi nyo naman talaga kailangan. So, kailangan nyo na lang i-let go. Baka nga pagkakitaan nyo pa yan. Pwede yung iba sa inyo, pwede yung i-bargain, ganyan, o garage sale. So, parang nasabi ko to last last week yata. Hindi ko lang alam kung kanino or anong sign yon Tignan po natin pagdating naman sa iyong love life ngayong araw, Aris. Pagdating naman po sa love life ni Aris, spirit guide. So, yung, ayan, yung iba po sa inyo, mukhang pagod na pagod din kayo dito. So, kung meron po kayong business, ayan, maghapon. Maghapon kayo dito sa, maghapon or magdamag kayo dyan sa business nyo. Tingnan natin. Spirit guide, kamusta po? So, ayan, pasensya na po, nananaginip yung mga alaga ko. <laughs> Tignan natin, Aries, pagdating sa love life ni Aries, spirit guide. So, yung iba po sa inyo, meron may, tayo ditong loving touch, hindi ba? So, baka po malayo kayo sa inyong mga anak, malayo kayo sa inyong family. So, nami-miss nyo na sila and meron dito na ho-homesick. So, tulungan nyo po yung sarili nyo. Ayan, baka kailangan nyo lang makausap yung anak nyo, marinig nyo lang yung boses nila. Baka meron dito pinagkakait sa inyo. Or sabihin natin na uh, tuwing kakausapin mo, ayaw kang kausap or may ibang ginagawa. Pag tumatawag ka, mga hindi sumasagot. So, yung iba sa inyo, nararanasan nyo yan ngayon sa inyong family. So, parang sinasabi mo, worth it pa ba, ba yung pagtatrabaho mo dito? Kasi, di ba, ma mabigat yan or malaking sacrifice talaga ang gagawin mo. Tignan natin, pagdating pa po sa love life ni Ari Spirit Guide, The hangman parang mayroon ditong nagdadalawang isip, judgment. Hindi makapag-decide yung taong ito. Nakadil mo. Parang pabago-bago siya ng isip. Pabago-bago siya ng desisyon, Aris. Tignan po natin kung ano pa yung mensahe pagdating sa iyong love life. Pagdating pa po sa love life ni Aris Spirit Guide, kamusta po pagdating sa love life? Tignan natin, Aris, Sun, Moon, Rising, and Venus. Pasensya na po kayo if may naririnig man kayong tahol ng aso. Ayan, pasensya na po. Aries. Pagdating sa love life ni Aries, soulmate. Ayan. So, kaya pabag pabago-bago ng decision tong person mo. Maaring mayroon pa siyang hinahanap sa'yo. Meron siyang hinihingi na sign kay universe. Healing family issues, your love life benefits are as you forgive your parents. So, kaya din siya nagdadalawang isip, maaring dahil hindi ka niya mapakilala o hindi ka pa niya napapakilala dito sa parents niya or sa family niya. Oo. Maaring meron din silang problema. Kaya yung iba sa inyo, kung hindi po kayo nabibigyan ng oras ng person nyo, maaring mayroon siyang problema sa family niya. Meron siyang mabigat na dinadala. Pagdating sa usaping pampamilya. Maaring yung iba sa inyo, Aris, could be um, second family na kayo ng person mo. Or meron, o sabi natin, single mom or single dad itong karelasyon mo. So yan lang po Aris maraming maraming salamat and see you again on my next video bye bye po and more blessings to come and keep safe always Hi Leo, ito naman po yung mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na this is a general reading so hindi po lahat ay makaka-relate so be open-minded. Sa mga hindi pa po, po subscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and click nyo na din yung ating notification bell para lagi po kayong updated. Pakilike na din po ang ating video at mag-comment na rin po kayo kung anong topic ang gusto nyo pang mapanood dito sa ating channel. So, One step at a time lang kasi nga po laging baha dito sa amin. Kaya ayun, hindi ko pa nagagawa yung mga request ng iba po sa inyo. Tignan natin. So soon mag-aano tayo, mag-free reading ulit ako. Abangan nyo na lang 'yon kasi random ano lang pag naisipan ko lang talaga kasi ayun, pag meron lang akong extra time tsaka lang din talaga ako nag-free reading. Tignan natin, Leo, ngayong araw. Meron tayo ditong change in consciousness. Ayan, change in consciousness. So, parang ano ba, bi bigla na lang na-aware kayo sa isang bagay. So, maaari, uh, Leo is tumaas po or naging, nag, ano, heightened yung inyong intuition ngayong araw. Or siguro hindi lang siya ngayong araw, this past few weeks, this past few days sobrang heightened po ng inyong intuition. So, tignan natin pagdating sa iyong career, pagdating sa iyong finances, at pagdating sa iyong love life, ano yung mensahe. Spirit guide, pagdating po sa career ni Leo. Pagdating po sa career ni Leo, spirit guide, kamusta po ngayong araw? This is for Leo, Sun, Moon, Rising, and Venus, Spirit Guide. Kamusta po? Career. Meron tayo ditong Five of Cups. Ang nakikita ko lang dito, Leo, parang alam mo na ngayon kung ano ba yung ipaprioritize mo. Okay? Or iniisip mo dito, ano ba yung kailangan kong iprioritize pagdating sa trabaho. Mm -mm. Maring meron kang gustong iporso dito. Pwede kasi na may nag-open na opportunity sa'yo. Pero pinag-iisipan mo pa kung tatanggapin mo ba yung opportunity na yon or hindi. Mag-stick ka ba sa trabaho mo or gawa ka ng ibang way. So, change in consciousness. So, parang yung iba sa inyo is naiisip nyo na parang hindi na nag-work out sa akin yung trabaho na to. Hindi na ako masaya. You know, hindi na ako fulfilled. Iba din kasi yung, uh, yung pakiramdam pag fulfilled ka, pag satisfied ka sa trabaho mo. Hindi lang usaping pera. Yung iba sa inyo, hindi na yun, hindi na yun eh. Hindi na usaping pera yung, uh, naiisip nyo dito, kung hindi, yung nararamdaman nyo na, yung feelings nyo na. Maaring pinagbigyan nyo na yung family nyo, pinagbigyan nyo na yung ibang tao sa gusto nilang makita sa'yo. So parang ngayon, naiisip mo, pagbigyan ko naman kaya yung sarili ko. So pag-isipan nyo din yan. Mm -mm. Pag-isipan nyo yan, ayan oh. Or maybe meron lang kayong gustong aralin pagdating dito sa inyong trabaho. O kaya naiisip nyo ngayon, sana pala tinapos ko yung pag-aaral ko. Kasi kung tinapos ko yung pag-aaral ko, edi sana ganito yung position ko. Mas madali akong makaakyat sa top. Pero ang kailangan mo ngayon is maging madiskarte, Leo. So, huwag ka nang mag-regrets. Kung ano man tong regrets mo, ang mahalaga kasi is yung ngayon. Yung nangyayari ngayon, doon ka mag-focus. Okay, tignan pa po natin pagdating naman sa iyong pag di talaga ako nagmamadali, napakagaganda ng mga napipick up ko na energy. I mean, nasasabi ko siya ng maayos. Mas napapaliwanag ko po siya. Oo. Tignan po natin. Tignan natin. Leo. Pagdating po sa kaperahan ni Leo ngayong araw, Spirit Guide. Ten of Wands. Stress Knight of Pentacles. Diba? Meron ka talagang gustong puntahan dito. And Five of Pentacles. Ayan. Medyo sabi natin, 50-50 ka pagdating dito sa iyong um, kaperahan. Pero tignan mo, merong mga opportunities dito para sa'yo. Siguro kailangan mo lang din talaga maging wise sa paggastos, maging wise ka sa pipiliin mong investments in the near future. Or maybe ngayon, baka may ino-offer sa'yo, Leo, and nagdadalawang isip ka kung tatanggapin mo ba to Para bang hindi ka palagay. So, change in consciousness. Yung iba sa inyo, maaaring naka-oo na po kayo dito sa isang taong ito. Tapos biglang, parang sabi ko nga heightened kasi yung intuition nyo. Tapos biglang ngayon may kick in. Or sabi natin may realization kayo. So parang nagdadalawang isip na kayo dito Biglan yung naisip na, nako pinaghirapan ko nga pala yung pera na to Parang hindi ko kayang ibigay, parang hindi ko kayang pakawalan So meron kayong nararamdaman talaga, may gut feeling kayo dito Nakaka Yung kakaiba, no, hindi kayo panatag So huwag po kayong uh, magdesisyon basta-basta Or sabihin natin na sige na nga, sige na, hindi ko na iisipin. Basta, go na, naka-oo na ako. Baka pwede pa kayong umatras, so, umatras na kayo. Dahil, iba ka iba na yung nafe-feel nyo talaga dito. Tignan naman po natin pagdating sa iyong love life, Leo. Pagdating naman po sa love life ni Leo, spirit guide, kamusta naman po? Pagdating sa love life ni Leo ngayong araw. Mayroon tayo ditong six of swords. So marami sa inyo ay LDR relationship kayo ng person mo. Spirit Guide, kamusta po? Love life ni Leo ngayong araw. Flirt. Meron dito, could be, uh, nagmo-move on na kayo from your person. O kaya naman, nafe-feel nyo na may ka-flirt yung person nyo ngayong araw. Or nitong mga nakakaraan pa parang hindi talaga kayo palagay. Tignan natin. O oh, may nakakausap nga yung person mo. Or pwede naman, Leo, na ikaw talaga to. Ayan, baka uh, nagiging flirty yung person mo sa'yo. Pero ikaw kasi baka hindi ka, sabi natin, hindi ka palagay dito sa mga pinag-uusapan nyo. Kaya medyo dumidistansya ka. Medyo iniiwasan mo yung topic na yon. <laughs> Oo, yun yung nakikita ko dyan. Maring wala namang iba. Kung hindi, yung person mo, ba diba, iba yung pinupunto niya, yung binu, tamatama pa tama, ba, pinupunto ng usapan or yung gusto niyang buntunin sa usapan niya pero umiiwas ka. So, parang nagkakailangan kayo ngayong araw. Okay, so Leo, yan lang po yung mensahe sa'yo. Maraming maraming salamat and see you again on my next video. More blessings to come po and keep safe always. Bye-bye! Hi Sagittarius, ito naman po yung mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na this is a general reading. So hindi po lahat ay makaka-relate so be open-minded. Para po sa mga hindi pa nagsusubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. Like nyo na din yung notification bell and palike na din po ng ating video. Pwede rin po kayo mag-comment. Free-free po yan. And soon, magpe-free reading po tayo. Abang-abang na lang kayo. Ayan. Pag nasa mood and meron akong energy, yan. Mapapuri reading ulit ako. Tingnan natin, Sagittarius, Sun, Moon, Rising, and Venus kung ano yung mensahe sa'yo ngayong araw. Spirit Guide, eto Meron tayo ditong family. So, yung iba or karamihan sa inyo, talagang family first. Family yung uunahin nyo pwede po na mayroon kayong salo-salo ngayon ng family mo. Could be merong mayroong mayroong may birthday sa inyo. Yan, sa family nyo, family members nyo. Tignan natin. Sagittarius pagdating naman po or pwede rin na Sagittarius meron kayong hindi pagkakaintindihan ng family, family mo ngayong araw. May mga misunderstanding, mga tampuhan, ganyan. Pagdating po sa career ni Sagittarius, meron tayong Eight of Pentacles. Meron dito nagre-request sa iyo, Sagittarius. Umuwi ka naman daw ng maaga kasi baka lagi ka nang ginagabi. Or sinasabi dito ng family mo na una, ano, magbigay ka naman ng time sa amin. So parang nagaano na sila, nakikiusap na sila sa iyo. Maari kasing lagi na lang nakakancel yung inyong mga gatherings o kaya itong mga salo-salo nyo dahil na din siguro sa trabaho mo talaga masyado nang kinakain ito yung oras mo pati oras mo sa family mo ayan so ngayong araw ayan nakatuto ka pa rin sa trabaho napakadami pong gagawin ng iba sa inyo parang um, basta sobrang dami yung trabaho dito oh, yung iba sa inyo alagaan nyo po yung health nyo baka nagkakasakit na kayo or meron may sakit sa family nyo ngayong araw. So, meron dito stress. Stress kay sa trabaho, pero magagawa nyo naman po yung trabaho nyo. Actually, matatapos nyo yung trabaho nyo. Kahit sabihin natin na parang ano ba, yung iba sa inyo parang masasave by the bell kayo. Parang nag-aaral lang, hindi ba? Oo. Tipong last minute. yon yung iba sa inyo, yung last minute yung hinahabol tong trabaho nyo na to para pumasok, pasok sa banga. Ayan, mukhang papasok naman talaga sa banga sa Jetarius. Maata, tapos nyo naman to ng maayos at sa oras. Kaya mag-focus lang muna din po kayo ngayon sa trabaho. And uh, huwag kalimutan na bigyan ng time yung inyong family. Mm, mm mukhang nagsiselos na sila sa trabaho mo. Baka laging napopostpone yung lakad nyo ng mga anak mo, ng asawa mo, ganyan. Pagdating naman po sa kaperahan ni ah uh, Sagittarius, meron tayo ditong Ace of Pentacles, meron tayo ditong Two of Swords, ano pa po, Spirit Guide, and meron tayo ditong Three of Cups. Oh, mukhang may nagyayaya sa'yo dito. Actually, eto, pagkakagasusan mo to, Sagittarius. Hindi ka, sabi natin, hindi ka naman ang madun sa gastos. Dun sa oras mo, kaya nga sabi ko po dito, hindi ba, ah uh, parang meron na ditong nagde-demand ng time mo. Yan, siguro nata-take for granted mo na yung mga tao sa paligid mo dahil dito sa trabaho mo. So parang ito yun eh, yung pinagpipilian mo dito. Unahin mo ba yung trabaho mo or itong mga family members mo, yung gatherings na to, ano man tong party na pupuntahan mo, mukhang napakahalaga, mahalaga to, mahalaga tong A uh, party na ito or kung ano man tong meeting na to at parang nagdadarawang isip ka kung aattend ka ba or hindi. So mukha may magtatampo sa'yo or baka may nagtatampo na talaga sa sa'yo ngayon sa Jutarius na family member mo or kaibigan mo. Tingnan naman po natin pagdating sa iyong love life. Pagdating po sa love life ni Sagittarius Spirit Guide, kamusta naman po? Meron tayo ditong The Wheel, yan. Yung iba sa inyo, ano lang. Ano ba? Open kayo. Yan yung nakikita ko dito. Open kayo sa possibilities pagdating dito sa love life nyo. Maraming hindi naman nagmamadali. Meron din dito na may nakakausap po kayo. Open kayo. Ganyan. Sagittarius. Tignan natin. Love life po ni Sagittarius ngayong araw. Spirit guide. Soulmate. So you are dealing with your soulmate. Marami sa inyo. Yes, this is your soulmate. So mukhang natagpuan mo na yung soulmate mo. Pwede rin na asawa mo yan, Sagittarius. Tignan natin. Love life po ni Sagittarius ngayong araw, Spirit Guide. Soul, hmm, soulmates. Okay. So, feel na feel mo na belong ka dito sa isang group sa family mo. So, maaring soul family mo. Nakikita mo yung support ng family mo dito. Ayan. So, wag mo po silang ipagpalit kahit kanino man. <clears throat> In-nurture mo tong family mo. Maaring iba sa inyo, kasal na kayo, may family na talaga kayo and sila yung nagde-demand sa ng time. Maaring na-take for granted mo na talaga sila, Sagittarius. So, pag-isipan mong mabuti, paano mo ba ibabalanse yung oras mo sa so, lang po yung mensahe sayo maraming maraming salamat and see you again on my next video more blessings to come and keep safe bye bye